Hi! Magandang araw po sa inyo at maraming salamat for joining me. Muli po dito yan sa ating programa kung saan hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. At tayo po ay magsasama-sama sa loob ng ilang minuto mag-aaral at dadalahin ko po na patuloy tayong matuto sa yaman ng Ebanghelyo at kapahayagan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya naman, anuman po inyong mga pinagkakaabalahan, ay patuloy po kayong tumutok at manood. At syempre, maraming salamat sa ating mga suki na talaga namang hindi po tayo iniiwanan every 7 p.m. Dito po yan sa ating bansang Pilipinas. Dahil tayo po napapanood every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. Kaya naman, aming pong pagbati po sa ating mga kaibigan dito sa ating bansa at sa buong Mega Manila. Magandang gabi po sa inyo. At tayo nga po ay nasusubaybayan via Facebook Live, and of course, pwede nyo po kaming sundan via our YouTube channel, that's MISMOtv, MISMOtv. At pwede nyo pong balik-balikan yung mga episodes po natin na hindi po nyo nakaligtaan po ninyo at hindi nyo kami nasabayan. Hindi po ba napakabuti ng Panginoon? And of course, gusto ko rin pong batiin ang mga kababayan po natin sa labas ng ating bansa. Good morning, good afternoon, good evening, lahat po ng good ay nais po namin ipaabot po sa inyo. And of course, today, ito po yung ikalawang araw sa 3 araw nating pag-uusap. Ito ang ating serye para po maunawaan natin kung sino nga ba ang isang tulad ko at tulad mo sa harapan ng Diyos. Kaya patuloy po kayong tumutok dito lamang sa programa kung saan hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, your host, Verne. At sa atin pong pagpapatuloy, narito muna isa napakagandang awitin mula kay Mr. Noel Ramos, Dakilat Makapangyarihan. Kaya naman tuloy-tuloy lang at walang bibitaw sa kanilang pagtutok at panunood. Dito yan sa SOULution, your grace-based devotions, of course, with me, Verne. Diyos, ikaw ay sambahin, marapat purihin, at luwalhatiin ngalan mo, Panginoon. Diyos, ikaw ay sambahin, marapat purihin, at luwalhatiin kabanalan mo, Panginoon. Halina't tayo'y mag-awitan, papuri sa kaitaas-taas, dakila't makapangyarihan, magpakailanman. Halina't tayo'y mag-awitan, papuri sa kaitaas-taasan, dakila't makapangyarihan, magpakailanman. Diyos, ikaw ay sambahin, marapat purihin, at luwalhatiin kabutihan mo, Panginoon. Diyos, ikaw ay sambahin, marapat purihin, at luwalhatiin katapatan mo, Panginoon. Papuri sa kaitaas-taas, dakila't makapangyarihan, magpakailanman. Halina't tayo'y mag-awitan, papuri sa kaitaas-taas, dakila't makapangyarihan, magpakailanman.
taas-taasan, dakila't makapangyarihan, magpakailanman. Dakila't makapangyarihan, Maraming salamat sa awit ni atin napakinggan, and that was Dakila't Makapangyarihan na siyang nagkatid sa atin sa ikalawang bahagi ng ating programa. Dito nga yan sa ating programa kung saan ay tugon sa ating bawat tanong, and this is SOULution, your grace-based devotions, of course with me, your host, Verne. At nagpapasalamat po ako dahil patuloy po kaming sinasamahan. Tayo po napapanood tuwing alas 7 ng gabi. Ito po yung Philippine Standard Time para po sa mga kababayan natin dito sa loob ng ating bansa. Kaya naman magandang gabi po sa inyo. At tayo po napapanood via Facebook Live. Pero pwede rin tayong masubaybayan via our YouTube channel, and that's MISMOtv, MISMOtv. So ipamalita na po sa inyong mga kaibigan. Tawagin na si nanay, si tatay, at ang inyong mga kaibigan at sabihin nyo meron tayong online Bible study. At nagaganap po yan every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. Dito po yan sa ating programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong via Facebook Live. And this is SOULution. At panahon na po, excited na ako. Sundan na po natin at para masagot na yung assignment na atin pong iniwan kagabi. Dito po yan sa ating devotion time. Of course, hatid sa inyo ng programang SOULution. Muli po, maligayang araw po at maraming salamat sa inyong patuloy na pagtutok at panunood. Dito yan sa ating programa kung saan ay hatid ay tugon sa ating bawat tanong. And this is SOULution, your grace-based devotions, of course with me, your host, Verne. Maligayang panunood po sa inyo at maraming salamat. At sa mga kababayan po natin na talaga namang patuloy pong sinusundan na ating programa, ito na yung panahon para masagot po natin yung assignment na iniwan ko po sa inyo kagabi. So muli po isang magandang pagkakataon na sa ilang minuto ay tayo ay mag-aral at matuto at patuloy po nating maunawaan ang tunay na tinitibok ng puso ng Diyos para sa atin. At maunawaan din po at maintindihan ng ganap ano nga ba ang mga tinapos na gawa ng ating Panginoon Jesucristo at ano yung epekto nito, mabuting epekto nito sa ating buhay. Nang sa gayon, tayo po ay managana sa kanyang biyaya at sa kanyang kapayapaan. Ito po ang kinakailangan natin sa ating pamumuhay sa araw-araw, especially sa bagong taon po tayo. Mainam po na meron tayong 2020 vision ugnay po sa mga katotohanan ito. At ito nga po magaganap dito yan sa ating programa. At kaibigan, muli po sa ating mga pag-uusapan, as promised, ay ipagpapatuloy po natin ating mga tinalakay, sinimulan kahapon, and of course, masagot yung ating assignment. So, pagbabalik tanaw po sa ating mga pinag-usapan, dahil napakainam po na pag-usapan natin talaga ang Ebanghelyo ng ating Panginoon Jesucristo para matagpuan po natin ang ating sarili na sadyang tayo po ay lubusan na pinagpala na ng Diyos mula po sa kanyang biyaya. At ang biyaya po tinutukoy natin, walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo. So, ready na po ba kayo? Dahil ako ay ready na at balikan po natin ating mga pinag-usapan. Konting review para masagot po yung ating assignment na iniwan kagabi. Okay, so simulan po natin sa Genesis chapter 2 verse 9. At ito po yung ating pagbabalik tanaw sa ating mga pinag-usapan kahapon dahil para meron po tayong mainam na tuntungan sa ating mga tinatalakay. Sa talatang ito, matatagpuan po at mababasa po natin na sa gitna ng Garden of Eden ay naroon po ang dalawang makasaysayang puno
the tree of life, and of course, the tree of knowledge of good and evil. So sabi po ng Diyos sa verses 16 and 17 of Genesis chapter 2, ito po ay binigkas niya yung kanyang pinakaunang commandment or utos sa mga unang tao. At sabi ng Diyos sa tao, of all the trees in the garden, you may freely eat. Ito po ang sinasabi sa verse 16. Now, gusto kong bigyan ng pansin ang talatang ito. Nakakita niyo po ba yung word na freely? Ito po ay nagpapatunay na ang Diyos po natin ay talagang napaka-generous at napakagalante sa kanyang pagbibigay. Pwede namang sabihin sa verse na ito, of every tree of the garden, you may eat. Pero sabi ng talatang ito, nilagay po niya yung freely. Ibig sabihin, hindi mo pagbabayaran, wala kang ilalabas na kung ano man, bagkus you just enjoy at kainin mo ng libre ang provision sa iyo ng Diyos. And kung naaalala po natin, nilikha po ng Diyos ang tao sa ika-6 na araw. And then the following day, the 7th day, siya po ay namahinga. Ano pa ibig sabihin nito? Ibig sabihin, nilalang po ang tao sa pang-6 na araw para po ma-enjoy ng tao ang kanyang provision, ang kanyang creation. Ganun po kabuti ang Diyos sa atin. So once again, verse 16 of Genesis chapter 2 tells us of every tree, sabi niya sa unang tao, you may freely eat. And then verse 17 tells us, but, ito na po yung isa pang utos, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. Bakit? Dahil sabi ng Diyos, for in the day that you eat of it, you shall surely die. Yun, iwanan po muna natin pansamantala ang mga talatang ito. Genesis 2 verses 16 and 17. Gusto ko muna pong balikan din natin ang ating mga pagtalakay kahapon at para maunawaan po natin ano ba ang bumubuo sa isang taong kagaya natin. At alam mo ba, kaibigan, tayo po ay sobrang pinagpala dahil ayon po sa Genesis chapter 1 verses 26 and 27, tayo po ay nilikha sa image, sa larawan at sa wangis o yung likeness ng Diyos. Ito po yung pinapatutuhanan ng verse 26a. And then verse 27 tells us, so God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Hindi po ba nakakatuwang isipin na ang Diyos, nilikha po ang kanyang mga minamahal na nilikha, kagaya po natin, mga tao, ayon sa kanyang image or larawan at sa kanyang likeness or wangis. Doon pa lang panalo-panalo na po tayo. So tayo po, kung ang Diyos ay nilikha tayo kagaya niya, He is a triune God. So tayo po mga nilalang na tao, we are a tripartite or triune being. Tayo po ay binubuo ng Espiritu who has a soul, kaluluwa, at syempre pa naninirahan sa tinatawag na body or katawan. Once again, God is a triune God. So tayo rin po mga tao, we are a triune being. We are a spirit being. Meron tayong espiritu. Tayo po ay merong kaluluwa or soul and who lives in a body or katawan. Ito po ang bumubuo sa isang katulad ko at katulad mo. Dahil tayo po ay nilikhang kawangis at katulad o kalarawan ng Diyos. So, mainam po na maintindihan po natin. Meron bang pinapatotohanan at meron ba tayong pwedeng tayuan na ito ay katotohanan na tayo ay espiritu, may kaluluwa at katawan? Meron po at babasahin natin ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Let's read. Now may the God of peace Himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless of the coming of our Lord Jesus Christ. So, importante po sa ating mga pinag-uusapan, dapat meron po tayong tinutuntungan na katotohanan na tayo nga po ay spirit being who has a soul and who lives in a body. Once again, ito po ay pinapatotohanan sa atin ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Now, let's go back sa ating po pinag-uusapan. Dahil po sa mga pinag-uutos ng Diyos in Genesis chapter 2 verses 16 and 17, sabi niya sa tao, of all the trees in the garden you may freely eat. Kabilang po dito ang tree of life. Samantala sabi sa verse 17, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. For in the day that you eat of it, you
shall surely die. And of course, as we all know in Genesis chapter 3 verses 6 until 7, hindi po nakatupad ang tao sa ipinag-uutos sa kanila ng Diyos. In short, or in other words, sila po ay sumuway. At ang pagsuway, kagaya po ng sinasabi ng Biblia, ang pagsuway sa ipinag-uutos ng Diyos ay isang kasalanan. At ito po ay pinapatutuhanan sa atin ng 1 John chapter 3 verse 4. Whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Now, alam po natin, isa pang napakainam po na talata para po mapanghawakan po natin. Ang kasalanan po ay humihingi ng kabayaran. Romans chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death. Kaya naman pala, sabi ng Diyos in verse 17, hindi nyo pwedeng kainin ang bunga, ang forbidden fruit, ipinagbabawal na bunga mula sa forbidden tree. And question, what is that tree? What was that tree? The tree of the knowledge of good and evil. At ang sabi ng Diyos in verse 17, for in the day that you eat of it, you shall surely die. Sa araw na kainin nyo ang pinagbabawal na bungang ito mula sa pinagbabawal na punong kahoy, ikaw ay tiyak na mamamatay. And of course, alam po natin ang Diyos kapag siya po ay nagsalita, nagpahayag. Hindi lamang siya dakila, siya rin po ay tapat sa kanyang mga sinasabi. At ang katotohanan ay talaga naman pong tinayuan po ng Diyos ang kanyang sinabi. And in verse 17, naganap nga po ang kamatayan. Now, ito po yung ating assignment na iniwan ko po sa inyo kahapon. Ang tanong po natin, saang bahagi o parte ng tao siya namatay? So muli po sabi ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, tayo po ay binubuo. Tayo ay espiritu na merong kaluluwa at naninirahan sa tinatawag na kahang ito. Ito yung ating katawan. Mula po sa assignment natin, alam pong pinaghandaan ng mga kaibigan natin ito. So, saan pong bahagi ng pagkatao ng tao siya namatay? Sa kanya po bang katawan? Did he die in his body? Well, the answer is no. Dahil si Adan po ay nabuhay pa ng 930 years. Ganun po kahaba ang buhay niya. At ito po ay pinapatutuhanan ng Genesis chapter 5 verse 5. Basahin po natin para meron tayong katotohanan ng pinangahawakan. So all the days that Adam lived were 930 years, and he died. Next question. Did Adam die in his soul? Namatay po ba si Adam sa kanyang kaluluwa? Hindi po siya namatay sa kanyang kaluluwa. Bagaman na siya po ay nasa ilalim ng kanyang bagsak na kalagayan sa kasalanan, gumana po rin po ang kanyang isipan, ang kanyang damdamin at ang kanyang kalooban. Dahil po ang atin pong kaluluwa ay binubuo ng tatlong bahagi din. The mind, which is the main faculty, nakakapag-isip pa rin po. Gumana pa rin pong isipan ni Adan. At ang kanyang damdamin, bagamat ito po ay corrupted na, and even po yung kanyang kalooban ay gumana pa rin. Pero pabagsak na rin po yun dahil sila po ay nasa ilalim at apektado po ng kasalanan. So, wala na tayong pagpipilian, isa na lang. Yes, the answer is namatay po ang espiritu ng unang tao. Dahil po sa kanilang pagsuway sa ipinag-uutos ng Diyos. Remember, in verse 17, Genesis chapter 2, sabi ng Diyos, for in the day that you eat of it, ano po yung it doon? Yung forbidden fruit mula sa forbidden tree. The tree was the tree of the knowledge of good and evil. Now, ito pong tree na ito, akala po ng tao kapag siya po ay makakakain mula po dito, ay mabubuksan ang kanyang kaalaman at siya po ay mapapabuti. Pero hindi po ganun ang nangyari. And this tree is a type of the law. Kaya nga po ang law, although the law, sabi ng Romans chapter 7 verse 12, the law is holy, righteous and good, pero hindi po niya kayo kayang pabanalin. So ito nga po ang nangyari sa tao nang siya po ay kumain ng ipinagbabawal na bunga mula sa ipinagbabawal na punong kahoy. And that was the tree of the knowledge of good and evil. Siya po ay namatay. And the word, yung namatay or die, for in the day that you eat of it, you shall surely die. The word die in this verse literally means separation from God. So nagkaroon po ng pagkakahati. Wala na po silang ugnayan. And man can no longer commune with God. Dahil ang Diyos po ay espiritu. Yan po ay pinapatutuhanan ng John 4:24. So, nung moment na yon,
nung araw na iyon na sila po ay sumuway sa ipinag-uutos ng Diyos dahil sabi ng Diyos, "For in the day that you eat of it," sa araw na ikaw ay kumain mula sa ipinagbabawal ng punong kahoy na iyan, "you shall surely die." Ikaw ay agarang mamamatay. So nangganap po ng mga pagkakataong yon, nagkaroon po ng separation mula sa Diyos. Sila po ay nahiwalay, or para po maintindihan natin, ang kanilang espiritu ay namatay at they could no longer commune with God. Sa pagkakasala po ito, ang nakalulungkot pang katotohanan, nadamay po ang lahat ng tao sa sanlibutan. Romans chapter 5, verse 12, para po meron tayong panghahawakan ng katotohanan. "Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men, because all sinned." So tayo po ang mga tao, when we were born sinners. Not because we sin, but because of Adam's wrong choice. Namana po natin ang pagkakasala o ang pagsuway ni Adan. Tayo po muli ay isinilang na makasalanan. Hindi dahil tayo po ay nagkakasala, but because of yung maling pagpili ni Adan. Sa kanya pong pagsuway, na damay ang lahat. At ito po muli ay pinapatotohanan ng Romans chapter 5, verse 12. Kaya naman, nang isinilang po ang tao sadyang makasalanan. And to answer the question, meron pa tayong tanong nitong nakalipas na araw. Nagugulat ba ang Diyos kapag ang tao ay nagkakasala o nagkakamali? Dahil pangkaraniwan, ang naririnig po natin mga messages or preaching ay ganito. Ang Diyos ay sadyang disappointed sa inyo. At siya ay sa talaga namang hindi niya inaasahan na kaya mong gawin yan. Kapatid, yan po ba talaga ang katotohanan na nagugulat pa ang Diyos kapag ang tao po ay nagkakasala? Well, the answer is no. Hindi po siya nagugulat. Bakit? Dahil alam po niya ang mga naganap kay Adan sa kanyang pagsuway doon sa Garden of Eden. Dahil po sa mga nangyaring ito, nagkaroon po ng separation mula sa kanya. And that's why men can no longer commune with God because patay po ang kanilang espiritu. Ngayon, bakit hindi po nagugulat ang Diyos kapag nagkakasala ang tao? Dahil taglay po ng tao ang kanyang makasalanang kalikasan or yung kanyang sinful nature. And that's why, when we were born, we were sinners, we sin. Not because we sin, no, hindi po. Because yun po yung namana nating kasalanan mula kay Adan. At ito po ay naging kalikasan na ng tao. So, ang kalikasan ng taong makasalanan, ang kanyang ginagawa, nagkakasala. Kaya hindi po nagugulat ang Diyos. Now, let me ask you, nagugulat po ba kayo kapag nakakita kayo ng mga paru-parong lumilipad? Of course not. Hindi po ba? Nagugulat po ba kayo kapag nakakarinig kayo ng mga asong tumatahon? Hindi po. Or nagugulat ka ba kapag nakakita ka ng mga isdang lumalangoy? Sinasabi mo ba sa sarili mo, ang galing naman lumangoy nung isdang yan? Hindi po. Dahil kalikasan po nila, sa isda ang lumangoy, sa aso ang tumahol, at sa butterfly ang lumipad, or sa mga ibon ang lumipad. So, ganun din po. Kaya hindi nagugulat ang Diyos kapag nagkakasala ang tao because taglay po niya ang kanyang makasalanang kalikasan. Buhat sa binanang kasalanan kay Adan. At kaibigan, alam mo, nakakatuwa po, nakatotohanan ito kapag nauunawaan po natin ang mayamang kapahayagang ito. Hindi ka na magiging mapaghusga pa sa iyong kapwa. Pagkas bilang isang mananampalataya, narito mararamdaman mo sa puso mo. Kaya naman nandito yung iyong passion, yung kagustuhan na ibahagi sa kanya si Kristo. Dahil kapag nagkakasala po at nagkakamali siya na hindi pa tumatanggap sa Panginoon, maunawaan po natin, kaya pala siya nagkakamali, kaya pala siya nagkakasala dahil taglay pa rin niya ang kanyang makasalanang kalikasan or yung sinful nature. Kaya naman, ang puso mo, gusto mong ibahagi na sa kanya si Kristo. Dahil nauunawaan mo, siya po ay malayo sa Diyos at patay ang kanyang espiritu. At dahil patay ang kanyang espiritu, naturalesa sa kanya na gumawa ng kasalanan. Bukas po ipagpapatuloy natin ang mayamang pag-uusap na ito at malaman po natin sa ikatlong serye. Ano ba talaga ang layunin ng Diyos? Bakit niya ibinigay sa atin ang kanyang bugtong na anak na si Kristo? At patuloy po tayong mapagyaman sa lalim, sa labis na pag-ibig at sakdal na pagmamahal sa atin ng Diyos. Bukas po yan, ipagpapatuloy natin. Siyempre pa, dito lang yan sa ating devotion time. Of course, atid sa inyo ng programang SOULution.
At mula po sa ating mga pagtalakay na ito, alam ko kaibigan, nag-uumapaw po ang inyong puso sa pasasalamat sa Diyos dahil patuloy po nating nauunawaan ang mga pangyayari noong panahon na may kinalaman po sa panahon natin sa ngayon. At patuloy po nating nauunawaan na sadyang napakabuti ng Diyos. Kaya pala hindi siya nagugulat kapag tayo po ay nagkakamali o nagkakasala. At bukas po, mauunawaan natin bakit nga ba ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na si Kristo. Samantala, inaanyayahan po kita. Tayo po ay dumulog at magpasalamat sa Diyos. Aming Ama, maraming salamat po sa isa namang pagkakataon na kami ay muling nabubuksan na aming kaisipan at napapalaya ang aming kamalayan sa katotohanan ng iyong mga salita. At dahil dito, O Diyos, nagkakaroon po kami ng malawak na kaunawaan sa mga pangyayari. Sa pagbagsak ni Adan, nadamay ang buong sanlibutan. At dahil doon, Panginoon, nauunawaan po namin silang mga wala pa sa Panginoong Hesukristo. Kaya pala sila nagkakamali, nagkakasala, at naiiwasan po namin sila ay husgahan dahil nabubuksan po aming kamalayan sa katotohanan ito. Aming Diyos, patuloy po kaming gabayan at patuloy namin papagyaman ang aming sarili sa patuloy namin pagbibigay ng panahon para matuto. At salamat po, kami may kalayaan na matuto sa pamagitan ng aming programa ito. Purihin ka, O Diyos, ito po aming samot panalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Well, kaibigan, maraming salamat po at narito po tayo sa uling bahagi ng ating programa. Isa na namang edisyon ng programang SOULution na ang hindi po natin namamalayan pansamantalang nagwawakas ngayong gabi ito. Dahil bukas, tayo po ay magbabalik at ipagpapatuloy po natin at alamin natin. Ngayon, magandang assignment yun, no? Alam mo ba ang tunay na dahilan bakit po ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak? In line dito po sa ating mga pinag-usapan. Dahil po sa kamatayan ni Adan. Anong kinalaman? Well, bukas kaibigan, sundan niyo po yung ating mayamang pag-aaral at sa loob ng ilang minuto ay patuloy po tayong matuto sa yaman na ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. Samantala, bilang pagtatapos, gusto kong pasalamatan ikaw na nanonood sa ngayon na patuloy na nakatutok at salamat po dahil patuloy mong sinasamahan ang inyong lingkod at salamat din sa mga bago nating bisita na alam po hindi po aksidente na kayo po aming kasama namin at makajam namin matuto sa ating programa every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays alas 7 ng gabi. At samantala, gusto ko munang imbitahan ang mga kaibigan natin kung kayo po naghahanap ng sambahan at kagalakan po namin makapili kayo every Sunday at 9:30 a.m. Narito po yung aming church address, SOULution Grace Church. Maaari niyo po kami puntahan dito sa aming church at pagsaluhan po natin ang mayamang kabutihan, ang labis na pag-ibig at sakda ng pagmamahal ng Diyos every Sunday at 9:30 a.m. Ito po muli yung ating church address. At muli po, thank you so much for joining me tonight. At bukas po magkita-kits tayo. At maraming salamat din kay Kuya Aves, siya pong ating technical director. At muli po sa ating pagwawakas, narito po ang nais kong iwan sa inyo napakayamang talata mula sa 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, ikaw yan, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Bye!